Salamat po, Sir Marco. Yan lang nagka-signal. May araw na. Nag-try lang ako kung kaya. Ngayon dito pa wala signal. Pag hindi signal, kuryente.
Good morning po. Mag-end na po ako. 2 hours na. Good morning. Mag-end na po tayo. Maingay na ang labas. Katitilawak ng manok. Kuya Puji. Good morning po, Kuya Puji. Good morning po, good morning.
Good morning, Kapanday. Good morning. Wala kasing signal kagabi. Kaya madaling araw na ako nakapag-live. Grabe ang ulan na naman dito. Nagbubunga. Yan siya. Ayan. Ang iba bulaklak pa lang. Liwanag na ang panahon. Ayan. Ang bango ng sampagita. Grabe, sobrang bango ng sampagita. Yung mamaya mag-iinda na rin po ako. Nag-update lang ako para may live lang kahit maikli. Maikli, 2 hours din. Okay na po, bye-bye po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa inyong suporta sa mga akin live at upload. Dito na muna tayo po mga ka-fishing. Bye-bye po.